Eto na yata yung pinakamura kong chocolate ice cream din na nagawa ko. Paano ba naman hindi mo kakailanganin gumamit dito ng condensed milk, evaporated milk at ng sugar. Yes po, tama po ang narinig ninyo pero ang ice cream din nito ay talaga namang super chocolatey and talaga namang creamy. So tara simulan na natin. So una nga po ang aking ginawa dito ay gumamit ako ng 3/4 cup ng cornstarch. Atin po itong i-dissolve sa 5 cups of water. Haluin lamang mabuti hanggang sa wala na po kayong makikita pamamagitang namumuong cornstarch. Then after nyan, ay atin pong isasalang sa katamtamang lakas lamang po ng apoy. So halu-haluin nyo po yan. Hindi nyo po yan kailangang tigilan sa paghalo. Lalo na nga po kapag nagsisimula ng uminit itong ating mixture. At kapag ganito na po na medyo kumukulo na, ay dyan po kayo magsisimula ng pagbilang sa pagluto dito sa ating cornstarch. Hayaan nyo pa po, po yan sa loob ng limang minuto hanggang sa makita nyo makislap na itong ating mixture. At kapag sa tingin nyo po ay luto na yung ating mixture, ay pwede nyo na pong ilagay dito yung 1 half cup na Family's Choice Sweetened Cocoa. Sweetened Cocoa po ito kaya hindi na po tayo gagamit ng sugar. Dahil ito pong ating Sweetened Cocoa ng Family's Choice ay talaga namang kumpleto srikados na po. At ito po ay available po sa Shopee. Halu haluin lamang hanggang sa wala na po kayo nakikita ang buong cocoa powder. So ayan after nyan ay atin po muna itong isa set aside. Palamigin po muna natin ito ng bahagya. At kapag bahagya na nga po malamig ay maglalagay naman po tayo dito ng isang pack ng all purpose cream. Ito po yung magpapakrimi pa lalo dito sa ating super creamy and chocolatey na ice candy. Haluin na lamang po mabuti para naman magpantay itong ating mixture. After nga po nating mahalo at talaga namang malamig na, ay pwede nyo na po yung balutin. At syempre, akin titikman kung sapat na ba ang lasa. At talaga namang sa ganong mga sukat, ay saktong sakto na sa akin yung lasa. At talaga namang super creamy and chocolatey niya. Balayan po yung size ng ating ice candy bag na gagamitin. At syempre, gagamit po tayo dito ng imbudo. At kapag nga po nagagawa ko ng ice candy, ganito ang ginagawa ko. Sinasagad ko hanggang sa kung hanggang saan sukat ng ice candy yung gagawin ko para hindi naman kalat-kalat yung paggagawa natin or yung pagbabalot natin ng ice candy. So ayan, balik kalahating cup po yung aking ginamit na panukat dito para magkakasinlaki po yung ating ice candy. At kung ito po ay inyong ininegosyo, ay kayo na po ang bahala kung gaano po kalaki yung ice candy na gagawin ninyo. At paulit-ulit nyo na lamang po yang babalutin hanggang sa mabalot nyo na po lahat yung nga po inyong ice ice candy mixture. Alam nyo, kahit super less ingredients itong ating chocolate ice candy, naku, napakasarap naman po at talaga namang hindi magpapatalo dun sa karaniwang chocolate ice candy na nagagawa ko. At pagkatapos ko nga po mabalot, ay akin na po yung hinugasan at ginupit ko na rin po yung dulo para naman malinis tingnan itong ating ice candy. Kung baga wala po siyang lagkit-lagkit, lalo na kapag inilagay nyo ito sa freezer. So ito po inyong patitigas din sa loob ng 4 hours or overnight. Depende po sa lamig na inyong freezer. At ayan na, after 4 hours nga po, abay ganito na po agad yung ating ice candy Pwedeng-pwede nang iserve or ibenta At yung pinakang texture nyo, naku super smooth po At talaga namang napaka creamy ng chocolate ice candy na ito So sana yung nagustuhan mo ang aking recipe ngayong araw na Chocolate ice candy, serve and enjoy!